sa paasardam ng padasti arwaten, nagkalorete inurnos na buo na, sinalutsud na nunalapsat metlaeng ti sumbat ko na idumduma pintas mo. Inawis ti barkada ket nagturungda ti papananda apagraragsakan nyanding teng ti uras di napupuutan at dagayam dakes mapasama at danagam iti nakita di lugar anaran niya jak pagarupen ang nairaman di dayag na ipagpatek ko nagsakasan. Siya't itantay malmalday di patpatgeket na pukaw ko aduta anak iraman gapula eng ti barkada di dalinam naman may sa trahedya Linglingay ken kat katawa di may sa apag didiskwar
Idiren kati kuna tadi ka mapagpiaran taapay analipatan siya kuntay binaybayam tinuod mo't biyaho inkalang mo daytoy pusok inraren mo to'y kararwa awanen masakbayak ngem uray no kasta agnanayon katoy rikna tanarigat biyag ko nga isut panggura aken ka tila idaw dawat ko laglagi pem kuma jak nagbalbaliw ken ka uray aramid mo't nakana jak nagbalbaliw ken ka uray aramid mo't nakana. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikati kapuna Dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging kukuna Apay ading, apak kapakang ka. when manong gaputi sikit na Napyanto, inton masanay ka. pagpakawan jakpon may pamindwa Nagsarita man ang tipatapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ang akpas pasok mo din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot napudno no agsa o kas laysot syerto when manong sikati kapuna Dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo di ka Cha-cha-cha, ading masikog kansa. when manong sikati kapuna Okay, babagayam na imbag ken nagasata po nga oras kadetay amin nga sa nga pada. Dagdag kelen, Good morning, good afternoon, good afternoon. permiti busog na. Well, napapagayam agdidinanggay tayo iti lasod iti duha nga oras ket kagudwa. aramid mo di ka naging kukuna Babaen belang apo kadigiti agkakasamit ket agkakapitas nga sunsunata Ilocana. Apay ading, apak kapakang ka. Alawen ulitek ti mga blao kada kayo. Good afternoon, good afternoon. when manong gaputi sikit Kadagiti adan iti abong iti Facebook, please share na. Napyanto, inton masanay ka. Para sa ganun, ma-shout out tayo lahat. Maging masaya tayong lahat. pagkawan jakpon At una sa lahat, may pamindwa maging okay tayong lahat. Sarita Di ba? man ang tipatapos Alam mo, babagayam, sumang bayan di programa tayo, Lingling ay Ken Kat Katawa. ading.
Babayan pa lang apo ka digiti agkakasamit agkakabintas nga sunsunata Ilocana. Lumaka-anak ay Mga tiyato tayo apong agserserbi ti technical control syempre ni Engineer Jerome. kumulding tumanen. Yan kasama ten ti si Bubukel nga linglingay ken kat katawa production. Pagustuhan ay Under to our manager Mama Mila Padataan. paspasok Yan kasama ten kadigiti naraway nga sponsor. Maraming salamat. Unay kastang di na Tita Perlita Glipay Machas, to Tita Grace Padavides, uli. to Tita Nelita Padavides, to Ma'am Marlina Escobar, to Ate Mina Balusio Agapito, to Ate Red si Ate Jihan Shu. Ko ng laysot, Yan, kasama 10, of course, maraming salamat. napudno. No To Tita Esperanza Agustin, Tita Leticia C, agkas laysot to Nay Ferre Gracucos Bacani, Ate Melinda Evelina Espinosilia, syerto. to Ma'am Telma Azoret, kasama 10 to Kabsat Nor Sangir Espejo, Di Ma'am mapag Chit Arcanyo sa Gayaga, ang kasama din to Ate Jane Hart. inundan. Napunta Maraming salamat po. kan pabununyan. Cha-cha-cha, ading mas Madanin ket umadanin iti Paskwa. gansa. So nga naka-jacket ak tamalamin nak. Kaya Anong sikat ket pangipasimuda iti di kapuna. kinalamiis iti aglawlaw. Iti masungad nga Paskwa. Hintay kumamat agpipin na kumbaba. Agiinayat tayo asa nga pada. Permiti busog na. Arami mo, di ka naging kukuna. Saan tayo apo nga marugyanan iti dito programa no saan kong orayan iti shout outs. Apay ading Yan kasama din kadigiti share ang pagtapat kang ka. sa mga pumupuso-puso na ngayon. Maraming salamat. And don't forget to subscribe and share ating YouTube channel Linglingay Ken Kat Katawa. Gaputi sa na. Lagyan to. Okay, teman nga rod pa lang agkararag ket agtamit tayo ket dumawa tayo ti kaasi ti Apo Diyos anong marswa papagayam. Give thanks. Manakabaling nga Diyos, sagyaman kami manen iti daytoy nga programa. Ti panangipaay mo manen iti daytoy nga programa tapno iti ka sa malinglengayan kami. With a Maluliwaan dagiti kakabsat mi nga dati balasiw taaw. grateful Dagiti adayo iti pamilya na sika iti mang tarabay kadakwada ikam ti patibker pati nakam da. give Naro na naugad bendisyon nam trabayam dagiti sponsor. Sapay kumatag agtultuloy iti panarabay panang suportada iti daytoy programa. Yan kasamit adado pa iti mangipaay iti the whole bendisyon kadakwada ket adupay apo ti matulungan iti daytoy nga programa. Iti nga rod ket dawaten mi babaen iti napateg nga naga na pumi su Kristo give anak mo ken apumi. Amen. thanks because he's given Jesus Christ his son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks Nagayamin nga sa nga bada, blessed afternoon, to the blessed morning, blessed evening. Holy One. Anaman ti aldaw yu itata. Ating aroden nga sumangbay ti programa. Linglingay. Ken kat kataw. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. Kwen manong sikat di kapuna. Dagdag kelen, permiti busog na. Arami mo, di ka naging kukuna. Apay ading ang pagkapagkan ka. Kwen manong gaputi na. Labyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may banda. Nagsarita man ng di patapos ni ading. Lumakaanak ay Ay, papagaya maya. kumulding tumanin. Isala tayo
tayo tanyaman na problema. Tanyaman nga sinsangbay TV programa. Kita mangragrag sa kanya yun. Ayan. Gustuhan ay agpas pasuknuden. Moyo kat narigat no glidlid ay tayo lata. Uray kas Dapat ikatawa tayo lata. Tanyaman nga problema nga kunada. Ayan. ang di na paulit-ulitin. Ang asawa tayo matlatan no kayat tayo nga kunada. Asino dito eh. Lalaki ko ng laysot napudno Nuag sa ukas Rugrugik kunana to DJ J. Susyerto Kasanwak nga sawaan ni kunana. Sawaan akat armon. Hindi mapagkuhan aging inundan Napunta Dakan pagungunyan Diba? Di kami nununa na gagayim gan kabsat ay Chat-chat-chat. Umarigat na pala idi. Nangruna dagiti balalakay. Ading masikugan. Kaya mabangkapay lang balsik. Mabangkapay lang agsakdo. Mabangkapay lang tawag nan agwalis-walis. May pakitam lang ngay ayatem di balasang da. Anong Aya. sikati Diba? Kabuna Mapan mo ipakita nga lalabs mo yung balasang da. Kamot Kailan kada Domingo yung kamot makimisa. permiso. Saan ka nga dati mapan agsishot nga agbarte-barte nga ay pare kung kano asawa ang tanak mo. Aramid mo Di ka naging kukuna Turn off dan ano ka. Ading ang pagkap. Diba? Turn off dan kan nukas jay nga ingka agawis agbarte-barte ka di ayan data ar-armem. Awanan ini pangol na ka ni tatang nan baka sigapay pulutanan na. Manong kaputi sa na Lagyan to. Intun masamay. Alam dahil madado mga babaro. Sa dalay pakita tikin na saya adal no agar-arom da. Ito no maasawa dan ay napo Diyos. Iwan Jakun may Kamo. pamindwa Baka di dapay mairagping nga Nagsarita maisa doon ni babaka dan. man ng di patapos Baka di dapay ni ating mapadigo sige anak dan. kaanak. Ay na, Diyos ko, agrurugit to digitim ima da. Agas asawa ka pa ilang osa. Ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay agpas pasuknuden. Dapat digiti da duma. Uray kastano di na paulit-ulitin. Ayawan bisyo, jak agin inom jak ag sigarilyo. Into no maka dinadan na alan nanto tay parparya tay babae. Apo, Diyos ko na panmat nagsigarilyon kuno ten napay aming nga Taki ko na kuno ten napay aming nga tamo do ni bakit naawan sigarilyo na. laysot Napudno Nuag sa ukas laysot syerto Madamdama di mo ngay na. Pati kong kunot. Di mapagkuhan aging inundan Napunta Di dakan pagununyan Chat-chat-cha. Ading matikukan sa Kasalsalaan na kita. Kwen manong sikati Gasto sa epekto ti pa na yung nga pa nagtudo-tudo pa nagar-arbis na. Kapuna nagdakelen. Permitibus. Alam mo yun, lagi shout out ak madamdama. Pagnukat man nga ayog bilang musikal, dati man sunata na puluhan, ay ayaten ka asipupod no. Apo, para kada kayo manipot pa lang apo tinumotibiyang. Don't forget to subscribe ating Lingling Icon Kat Katawa. 32 subscribers pa ilang mut anti. Para kanya yaw. Ayatin kat na puno, lakit disikat na puno. Ipa ay kutragsak mo, nga awan ka asping na. Ika rin kaniya, na di kanto, ama uma, bumanpay, magkakita ka, nagwagwabong emtay siya. Sidongo ket awan nagtu Timon tuwalip-lipatan karing karita
Gasyat lang ingat mapusa, iti angis ko labanam, isuliso sumambay, ipanagbiag mo. Dati man nga sunata, isagot ko man kadigiti amin nga dati ipatpatag na, dati pagpatpatangkanan na, pagpatpatingkanan ti patinako, magparparagsak kang kuan, paraking ka, dati nga sunata. Jagto makasapo ikasken ka anangi pate kanyang tinapudno luman paisido ketawa na to. Dati mampay nga sunata, isagot ko man kay ni Tita SP Agustin, di mong tulip-lipatan, karing-karita. Sagot ko man kay ni Tita Perlita, glipay matcha. Mami Telma Moral, bravo, Masi. Gasyag lang ingat mapusan, iangis ko labanang, isuliso sumambay, ipanagbiang mo. Hindi man nga sunat, sagot ko man kay ni Sir Richard Pajardo. Sagot na kano man, hindi nga sunata kay ni admin Angel Heart Apo. Cha-cha-cha, Ano ba na? ading masikugan sa Nagimas yun, tagayato. Isaw-saw ko. Kung manong sikati kapuna, dagdag kelen, Isaw-saw ko dati panagayat ko. Na. busog na. Sino na kita ada iba't patag na data? aramid mo, Sinong may minamahal? di ka na Wala? Ay, asik. kapuna. Apay ading agpagkapagkang ka. Okay, shout out na tayo sa mga nanonood sa atin. Kung manong gapon Happy watching Elona Jane na Jose. Ulep. na Kasat ngayon ka man nagbuybuya, ma'am. Napyan to, Kasama din ka ni Ma'am Glofiaco. Hello, Ma'am Glofiaco. Kumusta? inton masanay. Kasama din ka ni Angel Heart, Admin Angel Heart. Hindi request man tayo birthday song. Sagot ko kanta ipatpateg ko nga ate ko dita Muntinlupa. may paminwa. Muntinlupa City. Rosalyn Contillo, love you ate ko. Happy birthday bumakit ka ni. Kaano ka nga makalagip nga ano dato? Aman yung di patapos ni Agkasar ko na. ading lumaka Hanga usot kasaran da kayo. ay kumulding tumane. Oy, kasar-kasar si Sinan tumulan. Sinauso biniso. Ay agpas Agpimpinatag kayo. pasok mo din. Hanga uso da kita kaskasar. Uray kas Agkasar kay nga agpaiso. bang di na Agsina kay tumulang bungga pa. Ay, paulit sayangam lata pagkasar mo. ulitin. Urunungam langan ng tapagbiag yun. Talpas kasyay. Lalaki ko ng laysot, napudno. Nuag sa okas, laysot syerto. Aha. No di mapagkuhan, aging inundan. Napunta, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Kung manong sikati kapuna. dagdag kelen, permiti busog na.
digitiman namin nga agkasangay itatanga gundaway. Na dito yung nag-text. Kuya. Hey, muta nga man. Nagin ko kuna. Ano dito? Ape, umutang. Wrong sense. Ano dito? Umutang ka no. Ang pagkapagkang ka When manong Ay naading ko ayan no ipautang ko. gabi sakit na. Ano awan pa nga gatangkot cancel silyo ko. Lagyan to Ne, nag-message. Kuya, in umuta nga man. Siguro ka, natuloy na. Umuta nga man. Igatang ko ti napkin ko. Na. Madi. kung masanay ka Pagpakawan, Jack dun may pamindwa. Ay na, Diyos ko. Nagsarita man yung di pa tapos ni ate Ibagara pa ang matinapkin. Lumakaanak ay kumulding tumanen Sarapa amon Ading. Bikag utang tigatang mo napkin. Magustuhan ay akpas pasuknutin Uray kastang di na paulit Taga kwa detoy. Ulitin Taga ano? Taga Manilan sa. Lalaki ko ng laysot. Yawan. Napudno. DJ, Ay, DJ? Kuya, umuta nga man. Ang sa okas. Gatang ko la napking ko. Apo, ayan. Laysot syerto. Hindi mapagkutuan ang itiimundan. Napuntot da, di da kaling pagununyan. Paunay detan, umutang. Gatang na kano. Aguray ka man, taraplayak. Agur ka. Awan. Ipautang ko. Tanay gatang kumat. Iti brief ko. Iti ka umut-utang. Chat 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 Ading matikot kansa When manong sikati kapuna. Nagdakelen Permiti mo Awan ti papa, utang ko. na Prince Gerald Daribabo, taga Villa, pa shoutout man DJ Kunanto. Hello, Prince. Ana Brad, kumusta? Di ka naging kukuna. Kasama 10 Angel Heart, shoutout kay Sis Jane Sanal Itelasam. Thank you, DJ Mua. Nagsarita Maraming salamat. Kay Ate Jihan Shu. tapos ni Good ate PM to all Hong Kong chapter. Ate Yaret si G, hello. Lumakaanak ay kumulding Nag-request ako man tayo, kumusta kan? Okay. tumanen Kung mo pa gustuhan ay akpas pasuknutin Uray kastang di na paulit ulitin Kumusta ka? Ano diyan? Shoutout kay ate ko, Divina Contillo Ramos dito sa Saudi. Agbuyakan kanayon dito, Iwan. Love you. Ni ating Jelhard. Laysot. Ate Ames Devs Bitin, hello. Napudno. Josue Baga. Hello, Josue Baga. Ang sa Tayo sa taga-palpaligong dito. okas. Laysot. Ate Ames Devs Bitin, hello. Syerto. Ang Glofia ko, ating Jelhard. Shoutout kumantay na pintas nga pamangkin ko dito Tugegaraw. DJ ni Hana Unica. Hiha! Ludi mapag- Apa dapat Hana? Gloria Baklik Malupeng, hello. ang Good morning, Idol DJ Kasamit ka tay best friend ko dita Italy. imundan. Napuntot da, di na ka- Si Maria Flor de Lis sa Gabaw sa Bornedo. Anak ko jay Pilipinas watching from Abu Dhabi. Yan. Ate Ames Debs bitin Ma'am Glofia ako, hello. Shout out ko na Ate Ames, Ma'am Lydia Agas Ganiban. Manibod pala ang dita Hawaii. Hello sa inyo dyan sa Hawaii. Oy, marami ang ating viewers dyan sa Hawaii. Ma'am Marlena Escobar, ang ating sponsor. Maraming salamat sa panonood. Ma'am Glofia ako, hello. Hala, DJ. Kung nakaplawa man amin, digitay at dita party live ko. Like and share yo tuiling lingay ken kat katawa. Thanks, Max. Kunatin kay Ate Angel Heart. Glofia ako at Ma'am Ana Ngayan Mangrubang, hello. Ate Dimat, nagbuya ni Admin Shiley Corpusan. Another Mama Ate Angel Heart. Fritz Gerald Arriba, pa shout out DJ ko. kinsisi. Alawan lang. Dali, bats ko ide. Isu day Dito, ide ko ka. sing pet ide. So, dito, pagparpares baka kide.
Saka na yun nga pagtripa. Maununi di matimtim at ngang pulido nga. Ingget So na mo ti katayagan piman. Ikat iso na ati ikakaasi nga mangisalakan ka di babatit. aladam tay agi Ano wala? babak Kay best friend Edison Palafox, hello. Maria Flora Hemini Gabaw, hello. Tadikan tukit mailaw-law. Ma'am Marlina Escobar, hello DJ J. Happy listening again. Kumusta kayo amin? Kasamit kanya. Ma'am, kasamit ate Ames Debs Bitin. Agayat ta siya Shout out DJ J kila Ninang Laisi. Mami Kati Ulupani, Tita Vicky Lopez Gallego. sinsinan Ate Koseni, gandam, good afternoon and God bless. masisupot inda pagkira Kasamit din kan ni Ate Mina Balusio Agapito. Good PM ading ko. na. Kablaawak man di happy birthday ni ipag ko nga ni Balusio iti Dammam Saudi Arabia. Salamat DJ watching from Kuwait. Sa kay amin nga sa ngabada man dita Kuwait Ate Mina. Sexy unay Ate Ames Debs Bitin. Shout out kan DJ puro sa asawa man ng Tibagamon. sa paamatay. Ana nga rudgat partena panagbiag deta agasawa ating jal. An nga mapigilan deta. Tanong no agasawa ka basta. Ang makapakatay kita bulsa. Ano wala di kay mga asawa kanot sexy. Yeah, who like that song ano to, okay? Province Manzano. Hello mga kalinglingay kat watching all request ak man DJ tay sunata nga sukisok. Magustuhan dagito kakadwak dito. Oray dalag sa sala no mga magiganda ta pagpaikat sakit sikat. Ay natang Gantumang kuna na to. Salamat kuna na tayo ni Ate Mina Balusio Agapito. nay sigurado ang bastos dayta. Pagain na ka nga asawa na aglalal. Reply manin. Alan ako ya. No di nakpautangan itata. Isumang nga labaak to short kun. Ay na, apay aya. Kwarta Mabulusan. My God. Urag man! Ano na, kita ya? Mamigsan na sa ano, hello. Mamamila pa tataan ng bagyan nagasan ngal daw yung amin nga kalinglingay. Yan kat katawa, happy watching to everyone. Mamilya agas ganiban na isong labit, hello. Isap sa Okay, nandyan na si Admin Shiley Corpus. Namugtatayan nung kinaguran akon. alalaki, uray pobre, uray turbi. Ano, wala. Alam mo, sa ganam nga ron, tayo pangikasar mo kan kanya. Nani Angel Heart. Laki di responsable, Agure ka admin Angel Heart. inaamot. Agur no nga kad pay dagiti lalata nga pitpitek sakan to ikasar. Ang babae, isang sa bulik met babae. Tagari kad ta ating Angel Heart Uray pa kagana ni Sir Richard dito. when no bimutiti. DJ request ko man yung driver ana daw. Apo. Kawen la kaya Mayora Emelinda buhatin is Binyo Silya. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit unay naririnig. isang sa pulit, alalaki, uray pobre, uray turgi. Basta laki di responsable, inaamot ang babae. Tama kay man nagchat-chat na kayo. Ma'am Jelly Corpus, hello sir na imbang nga malem mo kaririin ko lang sir DJ Apo. Talaga? Kay Master Turog bon admin. Isang sa bulik Okay kay ating Angel Heart. babae. Lance Correa, Janelines Valle, ay true DJ useless lang ti kasar damag kay met lang gusto. Uray pandak when no Makini mo laki di. Makini. Ano nga kini to? bimutiti. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit unay naririnig. Apay pakini mo. My God. Ano ba yan? Pakini mo. Ana yun ka iha. Shout out man DJ Ken Jen Ancheta Agol Uldaglat Tama Arami dal. Alam mo padeng game suda dito pamangkin hana yun ka. Kaya paki-like at subscribe sa love you pamangkin mo. Diyan sa YouTube natin meron tayong YouTube channel.
Ma'am Janice Juan Campos, si Nanita Gamueda. At katawa lataman ni Ma'am Glofia ako. Isukat nga lumabsat lata Ma'am Glofia ako kakatawa. Itong ano kaya yung lumabsat agbuya kay dito. Oy. Ma'am Rosalyn Contillo, agyaman ako na ikan ka ading ko Angel Heart. Mwah, love you bunso ko na. Ma'am Meli Gabuyo, hello. Yung tindahan ka nga umutang ko ng adi, Jay. Ading masikap Pautang man med, DJ gatang ko lollipop. kansa. Ay na. Manong sikat Awa nga rod kwarta kon. Abos nga awan pay sponsor kon. una. Ma'am Annabel Divina, Villanueva, DJ Jade Pabati Mantino mo, birthday ko ngayon. Oy! Magpa-birthday ngayon kay Ma'am Annabel Villanueva, happy birthday! Sige, sagutan kay damdama maminti kanta nga happy birthday. Madanon tulat ta iti ipapanagkasar palubos niya po. Rosalyn Contillo. Ma'am Carmina Raganata, hello. Anin Jalar, Janice, Tagid, Macraze. Iti Lasambuya ka dito, ilalabs mo. Mami Vicky, Ma'am Dialyn Canite Vidal, hello. Ma'am Jeneline Esbali, Ate Gianchu, shoutout ka dikiti babakat ko, Dialyn Canite Vidal, Dita China, and Tuya Red, si G. Kay Ate Gianchu. Mami Vicky, hello. Kumusta? Nya tikin nitem. Pagkap Kinitan na ada, Jack, wa? Kinitan na? Manong gaputi sikit na. Labyat Apo, nasakit. to Intun masak Napanaas no kinitam. Madi. Pakakidi, paikidi. Naanay. ka. Pagpagawan, jak Mama, Dialyn Ganite Bidal. Yan siya bakit Miss Yusem Ken bakit yaret si G. Alawen lang. Mama Del Conse Amorgado. Hello po. Ma'am Ann ngayon marubang ate. Buya ka dito yay. Imon una pa yung sika admin Shiley. Ma'am Jane Senal makapaisa mo tagbuya ah. Alam na salamat Ma'am Jane Senal. Ma'am Rufia ko. Hello Ma'am Mila Padata. Good afternoon. Kumulding Meron na si manager natin. tumane. Ma'am Annabel Villanueva. Hello. Magustuhan ay agpas pasok DJ kano pa hanapan nagbuya di kalman. nube. Pabunusan nakto kano ti duagasot. Thank you manager. Uray kastang di na paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot na pudno. No ang Amoy orekas kastala ni manager nalay ngagpasugnod da kayo ngam ka kaukas lay nasagot. susyerto. So nga de tag-text kanya nga umot utang ti gatang na napkin na ni manager kadla ang ano tay number mo manager? 09 Hindi mapagkuhan aging inundan. Napunta Ganito na Diyara siya alauna 41. dakan pagungunyan. Cha-cha-cha. Ading masikap Na nalakapay no maipungsay DJ. kansa. Anak may pungsay mo ngay na. Akayo. When manon sikat di kapuna. Nagdakelen. Pagpatpatang ka ng daman dito yan abusa nga wampay tinaam mo nga babae ta. Permiti busong na. Ikanda man kidi. Tadama mo ti kirabag. Aramid mo, di ka naging ukuna. Abay ading ang pagkapagkang ka. When Ano dito? manong Ay abong DJ de bagag ako na. gaputi sakit na. Ibasak dito saan? Labyan to. Basta ibasa ko. Intun masanay ka. Ay DJ de bagag agkursunada ak ka detay. Pagkawan, Ana? Agkursunada ak ka detay karubami. dyan may pamindwa. Ngam kasanok nga ibaga. Nagsa Ngay ayatek isuna. Aritaman ng di patapos ni Adi. Idun tumot. Lumakaanak ay kumulding Anak. tumanen. Kasanok nga ibaga ngay ayatek isuna. Magustuhan Idin tumot nga. ay agpas pasok nubel. Ano dito eh? Uray kasta ang di na paulit-ulitin. Kuna na, ulitak manan. Hindi makawatan dahil, hindi pa nagtatype yun. DJ Kursunadak, dito karuba mi nga tagad to. Kasanot pa nang ibagag. Aya, tapno ti kasamarik na na mo ti panagayat ko. Sa delikado mo, DJ no siya mangipod no. At babae, akmat nga rot. No ang Tabakaki, di. Na. Na. Aya. kaukas lay susyerto. Hindi mapagustuhan aging imundan. Napunta Ay, apo.
apek biro kag pa lang ate Jehan siyo ka da kailangan ruding. Da, di Bebe am da kita asawa ka da gaygayimin. da kan pagunon niya. Ay na. Cha cha cha. Iso lang nga iso ti manitar talon ka da manitak dang. Agpapada. Adi matitik ka. When manong sikati kapuna. Nagdakelen, permitig Ay abo ayan. na. Ada arusib-sebag ko na mat adi jekas lakelon. Aramid mo, di ka naging Ay! Tama din na. Nagsarita man ang Agore ka. di patapos. Dete, agpag question dito kasano ka nung ipod nunat pa nagaya na ka. Dete, karuba na. Adi, lumakaanak ay Kat agayat ka nung unay kanya na. kumulding Mabain ka nung nga mangibaga kasano ka nung panangibaga na ka. Babae ka nung mga rod. tumanen. Ano na, nagalas mo't ano siya mangipod-pudnot pa nagaya mo siya nga babae. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnude. Madi mga rod nga lagod-lagod mo lang tatakibong mo. Madi detaan. Uray kastang di na pa ulit-ulitin. lalaki ko ng langsot. Napod mo, Ano wala, Cheng, bataan, hello. nuag sa ukas, like Ano wala pa pagayam? konsyerto. Apo, makadutay man na naman oras yan. Ala, una, 45. Di mapagustuhan ang inunda. Madi kay unay ngamin ti request yu at agagain istorya tay latan. Di ngamin, Tita Mirna, Bartolome Takata. Akong Tita Mirna, dati talaga ti lumaslas bangsi ka. di na kan pagunson niya. Luminlinis lagi ti kudkudil agramang kilikilina. Ay, man. Tita Mirna, hello! Nakikiti amin na po agkasangay kunakon. Happy. Ano? Happy birthday kada kayamin nga sangapada. At subliak to madamdama. Manenti kasangay mo. Malong kitang titawen mo. Tumawag ka ken ni ako. Taparaburan na ka. Iti sabay taadupay titig na nga kasangay mo. Ken nawadwad ang panagbiag mo. Hello kanyayo. Shout out Solid Rezo de la Sham. Yung karisya bands constant request dati agas. Sige, kanta damdama deta agas. Agas. Sige, apay. Apay jakan kuan. Kanta deta agas. Paida Oo, ta dagarod kinawiwit mo DJ tani malamin kan. Sige, ate Jihan siyo no kawiwit ang kanto. di parabu Alam wala uwi sa magiti friends mo dito pamangkin hana yun ni kahiha. Salamat admin na Angel Heart. Huwag ka ma. Tagari dito Ma'am Telma Asaret. anay Mangigda ka. di pa ay ken Ma'am Marlina Molina, hello po. Mani po dito Jordan. happy birthday Pang ko lang basit pinagkalan Ma'am Hana Yunika. inka nga rut ag sagana Happy birthday mo. tanadanunan manen iti kasangay mo itang gaput kinasayat mo
programa tayo nga tugot iti biyag iti rabi. Pero ambay nga mangrugi iya pa kamok tulatan no kano nga mangrugi ba. Barbareng ada pang ipalpas kon dato studio. Sabi, abot ti programa tayo ito either 10 to 12 or 11 to 1. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikat kapuna, Dagdag kailan, permiti busog na. arami ko, ikan naging kupuna. Apay ading, agpakapakang ka. When manong Okay, babagayam. Din yung dapat sunada na pulwan. gapisikit na. Lapyan to, Birthday song. into Or panagkasangay mo. masanay ka. Ma'am Jocelyn Dalog Bangloy. Happy watching po, ma'am. Pagkawan, 12 to 1 DJ ko na natin. Sige. ay paminwa. Sino tiya mayat yung program nating Tugot Tibia? 11 to 1 or 12 to, 11 to 1? Nagsarita man ng di patapos 10 to 12 or 11 to 1? ni ading. Anong 12 to 1? 1 hour lang madian. Magkaanak Dapat 2 hours tayo. ay kumulding tumane. Datay agpipin na damag tayo ti istorya. Pinadamag istorya. Magustuhan ay agpas pasok no. Ano wala, tuloy-tuloy lang natin tayo pa nagdidinang kay panagkikin na tawa. Uray kastang di na Oy, meron tayong ibabasa ngayon na ano ha. paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot, napudno. Uag sa Tama nag-text hindi ito eh. DJ, himina kan asukar rin. Apo. Hanyo kad unay ipadpadamag dagita pa nagingina ti asukar kada kwan. kaslay sucherto. Na magkapasakit lati tiltel. Dagita pa nagingina asukar kada ko sa laka irik. No di mapagkuhan, Kakaasi mo dagiti saksaga nga may lumlumlum no mapana agaik. Kada mapana agapas apo. Kuwen nagala ti irik pampamaya damitin. Napugda, Kagurak. dakan pagungunya. Nagadugasok ka dito pagay eh. Cha-cha-cha, Abos tayo nga iso lang nga roti. ading masikog kansa. When manong sikat, Tentuan ko naman ni Mayora ay na. di kapuna. 11 to 1 siguro na lang much better. Dagdag kailan, permi Mapuya tak unay maturog at tupela ti alas 7 busog Hinga na alas 10. Oho. Sabi mo, di ka naging Rods Banggo, hello. Angel Heart, when la agwork nakpay para ti future tawan. Apo. na. Nagimas nga ding gini. Ay. apay ading, agpakapakang ka. When manong daputi sa na. Okay, Ma'am Diane, ganito vida. Ha, DJ natawa ako kay amo na
Kaya amo nakikita na gayam i-CCTV ken ni kunana no. Yan To phone ka no, he, kaya ito, off ko na phone ko. intun masanay ka. Talaga reply ka nun, tanamam, dialing. Papay kami. Kawan, jakpin may pamindwa. Headset am latang aminan, Nagsarita man nga Tadanggam lata, dagiti ararang ang may. Kung ko namin di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulding tuman. Ba, unara it's up to you, DJ, no anang nga oras, mabalin nakmat amin nga oras. Nagsweetin, Ma'am Glope ako, wait. Nagmayatin. Magustuhan ay akpas pasok no din. Uray kastano di na paulit. Ako na to, i-roads banggaw na alakan, buyit ka. Lalaki ko ng Alam mo yan lang. laysot. Matlaw ko kin ate, Jelhart, adote agrayo si ka. Napudno. Talagang ha. No sa okas laysot syerto. Lalaing nga magpili ate, Jelhart ha. Hindi mapagkutuan ang Dapat datay saan nakasaksaktan. imunda. Pero masaktan na kapay, ay ulang kan. Di na kan pagunon yan. Cha-cha-cha, ading matikukan sa. Kung manong sikati kapuna. Nagdakelen, permiti busog na. Ma'am Rona bang Koloma, hello. Sige pa shoutout kanot kay Best na patay sa taong nabubuhay para sa iba. Amig mo, Extend our condolence. di ka naging pukuna. Ay, Nagsarita man ang di patapos. sino siya? Lumakaanak ay kumulding tumanen. Ano wala? Nabubuhay para sa iba. Magustuhan ay Ang sakit naman. akpas pasok no Yung gustong mabuhay para lang sa iba. din. Gusto ko yung mabuhay para lang sa kanya. Ay! Uray kastano di na paulit-ulitin. Pilalaki ko ng laysot. Napudno. No ang sa ukas Nagimas sa agayato. laysot syerto. Nagimas sa Di mapagustuhan ang kay Imas Tibibig. imunda. Tibibig Tibarito. Nga nalaing nga agkanson. Silyo. Na akong tanda. Oh, hindi man ibasa. Dati ko agayam. Di na kan pagunon yan. Ay na, agikot-ikot man signalin ante. Anadam tay agin si singpet. Taiso day tat singpet kite. Anakad kukuin nyo nga kwan ni, ibaga kun ni. Putol-putulin nyo. Ano serbina de, giti isursurok ko nga 3 kada 5 bayad akti internet. Maun ulit di matimtim. Ayan man, sursurok akti piso kada 3 tap no lang kumamot, dandakas kastuyin. Apo, ulit kimitin. Ay, apo, Ma'am Emmy Felix, hello? Happy watching. Metgen puli. DJ, bagay mo ag dancer. Napansin ko lang, ana? Sala-sala aga ito. Inget kansi. Anadam tay aging babaknang. Tadikan tukit mailaw. Ama, dati di ka busbusor ko, dati internet me. Ulaw ang Yakla tayo nagdaganan ng noon na, dati nga internet. ulo agay. Agasem. Tasya to asin sinan masupon. Nung umati bayad ako makat 1494. Inda papire. 1.5 ko pa yen, nayunak pa iti manong nga pison. Tapno lang kumamit, saan dapat putulin, servisyo signal. Syuna. Makaungot ako ni. Anadam Pero putulan damat lata, dagiti signal tayo, apo, apa yan. tay na sa Anati makukuha ti Pilipinas ay. Pangit ipanan nyo, dagiti piso ko. si unay. Tadikan tuket masapa ang matay. Ay sexy ang makapa. Amen, ano serbi, dagiti piso nga isursurok ko. Akatay. Gatang ko lang kumakendin tano sa anga na bang city sang aukon. Nagurak Tabol sa puntawan na bay. Anadam tay na tamrit unay. Sigurado ang
nyo basit sisipaan nyo basit dati serbisyo tin internet ko. Hindi yun pintasan. Kinakamaas Gap-u dagita. Makasuruna ko na sawa na aglalalo lubat kwarta. Ala. Ma'am no, nabarang ako ba? Hello, happy watching. Rods Bangono na wenla agubra ka pa lang nga Rod. Share mo ken na denggam damdama mo. Nagimas deta nga bisiton Ma'am Angel Heart. Nure lang nga kimpot. Isap sa bulik, Hello, wenla. alalaki, uray po, Angel Heart, bumsog chan ko kakatawa mo't baka. bre, Ma'am Jane Sena, hello. uray turgi. Hello kay Glenn Alin, dita Dimsum Lasa, hello. Talagit di responsable, Ayaman. di na amo. Muna dabay ket no kuma nagjudit kan ti bayadanin. Ang babae, Kabigatan na. No maudi na najudate ang katadi ka nagbayad di judate mo. Isang sa buleg met Talaga nga ko adanayon na kanu nga kamo 50 pesos ha. Isap-sapak pa yung mapanagbayad eh. babae Tapos kasulat isupsupapak yung kanya. Anak kayo ay ang internet. Uray pandak when lubing mo titi. Adaan na pintas nga ugali. Nagsaya at titultulag tayo, edi may kayo nag-install. Unay Itata! Dito internet ko, kapsu-kapsutan nyo. naririnig. isap sa bulik, alalaki, uray pobre. Pigis-pigis, dagita pampandiling nyo La, makauwi. Uray turgi. Talagit di responsable, di na amo. Ang babae, Isang sa Nawaan nag-engineer. buleg met Ay, mapigilan tibagik ka la. Tambli nga dito. Wala. babae. Uray pandak when lubing mo titi. Adaan na Ay, gablawat tayo mang kano. Dito nayat nga guybuya ka na tayo. Dito public market. Dito syudad Tibata. pintas nga ugali. Nagasat nga kay panagbuy-buya. Dito public market. Dito syudad Tibata. Bilakit Alakad no kasama makita damo basitan akan na. unay Idagasan da mo basit datay. nari. Pure datay lang may 1 kilo nga galunggong ka. Da may 1 kilo nga langgunisan Kada pamigat ko pang rabi ikas jay. Awan ti ikatang ko ti si dae ko. Jak inagnaganan ng amuda. No ano dito internet ko. Tukit di makabasol Sige, nagnanam DJ ko na. Nananam dito katay ko ate Jihan. Chala. Itiday to'y nga okasyon. Pag-aayo dalagiti katay ko si. Arot kita ikang Arawela. ipadas Putol-putol. anak Ma'am Glenn Alin, hello. Happy watching. bakasyon. Jane channel permi bakit makaikat stress kan homesick? Buya ka Monday to Saturday. Itinagakwa Atin jalan. Ma'am Carmina, rekonata nakaragrag sa kaunay, DJ Jane. Makaikat ti banog kan maisursurot nagtikataw. Ano wala, salamat Ma'am Carmina, rekonata. Ma'am Maricel sa Jan Gallardo tapon agkuli dagdag kakit dine DJ Jane ko na. may sa Iso kiti pagkulkuli dagdaga dagito nga internet ang okas Rabso di dagita pidit yo La. Imat isang organisasyon. Pagkasim sa amin nga makabuya dagiti viewers kon. Dagiti pampamay anyo kanya kon. Iimbitasyon Di ba gayo no na nagkurkuranga kada kayo anya tinagbapasulag kada kayo. sa naangay. Makabatak sa kanya. Isangit ko. Syon, syon, syon. Di ba gayo wanti asin yo. Ano, daas
siya sinyo, ikang kay bugong yaw. Tano na agad kaya amin eh. Balasang inda imensyon kaisukan tay ko mansyon kanta Nagtatal na ka man, di tamam, glofi ako. ngay dedikasyon Alam mo papagayam, dati man nga rodan. kami Dati kumusta kan request ni Ma'am Telma Asaret. Patukar kami nga request ni Ma'am Telma. nga nakit Barbarang na yunan nato. Dati pledge na kanya. Okay, papagayam. Ate man nga ro, dati kumusta ka? Para kada kay amin nga sa nga pada papagayam. Kumusta ka? Kumusta? Para ka digiti, dapat patag na mangum kumusta? Ang kumusta nyo aming ngay ayatin nyo? Wag lang nga, dati eksyo. Dati eksyo nga nang pasakit ka, dagiti re na yung. banagajak na aramidan kumusta ka kumusta tibyan apay itagalang nga agparang kumusta Oh, dagiti live 30 views. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel ha. Dahil naka-YouTube na tayo, Linglingay Kenkat Katawa. Linglingay Kenkat Katawa. uray ano na Hello kay Mama Ani Flora Mariana. metlae di kaawan mo siya tingkawan nganong mabalingke pasuglen ka awan kaway ko agabasul ko ang mukti nagmangit na itapuso Kaskadikanyak analailo Kaskadikanyak man nakaawat Pinagagadipas pasagtan sa uwan nakasta Managajag na aramidan Kablaawa man. Nagiti naayat nga mang suporta lata da ito ang programa. Nagiti sponsor. Dapat ka grenyo kay tumanunwen. Nagiti kayat na pa tag-sponsor, ag-sponsor kayon Tapno at dati igatang ko tikwa. Waya pa nga maagkurang. Lalo ko't agmadi-madiman dati monitor kon. I love you all. Mwah! Kaskadikanyak analailo Kaskadikanyak man nakaawat Pinagagadipas pasagtan sa uwan
kas kadi kanyang aman nakaawat pinagakadifas pasaktan sa uwan kastan banagkadyat na aramidan pinagakadifas pasaktan sa uwan kastan. Oy, papagayam, tuloy-tuloy tindaya pa nagdidin ng gay papagayam. Yore sa'yo, na las 2:12. Ito na programa tayo, Linglingay, Ken Kat Katawa. Cha-cha-cha, ading masikugkan sa When manong sikati kapuna Nagdakelen, permiti busog na Aramid mo di Ay, okay. naginig ko kuna Ma'am Jane, sana lang your heart. Man nga rod, bakit? Maawan ti iliw ti pamilya. Hi to Payat my kids, Joanna May and John Erickson, isa di hard kids. Ako na dito. Alawan lang, Ma'am Jane, sana. Kasama din, of course, happy watching. When manong gaputis Kani, ako natin kablawag man. yan to Kablawag man, DJ J, dagiti anak ko kada Crystal Ken Crisino Jr. Christopher Crislin Recomenda. Kuna doy. Inton Ni Ma'am Carmina Reconada. Sanay. Kablawag man, DJ J, ni mahal ko nga Cristino Recomatang ay patpatag ko. Ayy! Alagad mayat. Yahoo, thanks DJ ko natin ni Ma'am Telma Azaret. Ma'am Emeline, dabuha din Esmin Yosilio, hello. pamindwa Ma'am Angel Hardwell, DJ, mapanak pa'y makiya sikata da pag-sponsor ko. Amo magsika ate, Angel Heart. Sarita man yung di pa tapos ni Adi Lumakaanak ay Hello, Wenda. Ma'am Rosaline Contillo. ding tumatay Hello, DJ Jade. Thank you sa pag-shout out. You're always welcome, ma'am. Ma'am Aileen Ramos, happy weekend everyone. Always happy, DJ Jade. God bless always from Singapore. Sa kaya aming nga bata dito Singapore. Paspasok mo din Uray kastang di na pa ulit-ulitin Si lalaki ko ng laysot napudno Tuag sa okas laysot syerto No di mapagkuhan Ay, pugpas, basugdod ka manan, Mama Mila. I love you. akulan Napong tanda Dakan Eh, kinablawa lang nga rin itayay. Di ba? Ka naman nga, dyan kinablawa ni. Cha-cha-cha, ading masikugkan sa Oo, Ma'am Del, mga suret. Sige lang, ipatpateg ko, DJ pa shout out to request man. Dahil para kanyang kenjay, ipatpateg ko up. When manong sikat Amo, latan nun sinipatpateg mo, Ate Jihan. di kapuna Una, di ibaga. Dakelen, Sigurado, adamata na lang. Tapi agong na, deta. permiti busog na Aramid mo di ka naging kukuna Ay, po, ay, Ma'am Edith Basilio. Hello, Ma'am Sofia ko. Ang pagkapagkang ka When manong gaputi sakit na Lagyan to, intun masanay ka Pagpakawan, jaktun may pamindwa Nagsarita man yung di pa tapos ni Adi Lumakaanak ay kumulding tumanen Di mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din Uray kastang di na pa ulit-ulitin Alam mo Ma'am Jen Ancheta, Era Bautista. Hello! Lalaki ko ng Oy, maraming mga bago dito, ha? So, please, no share lang, ha? Tapos nila sa dado tayo apog, di din nang gay agri rin nagsa. laysot share Lalo na sa ating programa nga kabarwanan to, kay nakiya presenta. Sa programa tayo ito nga tugot itibiyan. Kangigan ka digiti napalabas nga saan nga umiso. Digiti napalabas nga nararagsak nga nagbalin nga nangitunda itiliw-liwa. Napundot da, di da kanin pagununyan Cha-cha-cha, ading matikugkan sa When man O na nakut sikat kuto na titaltalon DJ. Nalaigang agsikakan. kapuna Agapas apo.
Alakot, thank you mamulaga pas admin. Ma'am na baring ako ba watching from Alaska. Hello to everyone. Permi Sa kay amin nga sa nga pada dita Alaska. busog na I-share kay Ma'am Muti, blessings you dita Alaska Ore lang piso. Alamig mo, di ka naging kukunan. Ano wala? Nagsarita man ang di patapos ni ate Tuloy-tuloy lata tikat katawa. Ginarampang. Lumakaan Narampang pay. ay kumulding tumanen Hindi mo pa gusto Ano wala? Ito manibasa dito ko ha. ay May isang problema. Kun ayan. Ayun. agpas pasugnutin Ut Dati man nga ta. Dati agungutak. Dati problema mo kastano din Please lang ha. Nga pagungungitinin. na paulit-ulitin Pilalaki ko ng laysot na pudno. No ag sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan ang imundan. Napuntunda, di na kan pagunsunyan. Ay! Nandito dati oras alas 2:17. Kablawa man namin nga senior citizen dita Barangay 12 Palpalikong Siyudad Tibatat. Ana danyot bagbagiyaw. Ang kay nga makipag kukwa dit makipagkinkinamat dita katren. Maperde na kita katren. Anadong Bakit kayo? agin sisip. Mamera Bautista, di niya pa shoutout man yung BF ko. Nakakarating lang dito sa boarding. Na maghanda na mamayang gabi at kawawa ay siya ko na. Salamat DJ Apo. Yatan Amam Elva Era Bautista. Ada tay boyfriend mo. Alaga nga kinawiwi mo nga patnag. Ay! Giman. Maununi di matintimek yan pulido nga. Inget ang Diba? anadong tay agin baba. Ano yari si G? Hello tumanang Lita Gonzales, Florin Basada, nalaing dagal kitang agsala DJ. May sukisok laglagi po. Salamat. Di ba ni Ate Mina Balusyo agapito. Wan Ate Mina sunod sumarunon. Ilaw Pero ibagam ka digay buybuyad ta. lauan. Tag share damat ti sponsor da kanyam. Hindi la siksika. Kaya na siya ko Di ba Ate Mina? asin Dada ka numit sponsor yo oray sa aglilimagasot kayo ko nang. Poston. Sukutin dapat irelasyon na. Anadamtay na sex Di magaso gayam nga dolyar. si unay Tagikan tuket masapa amatay Ano wala? Ay sexy ang makapakat Mama Marlene Molina, sorry DJ napindot ko angry ko. Tay Talaga kidi angry. Nakasi ka Ma'am Marlene Molina. Wine, kastakan Ma'am Marlene Molina. tabol sa Tita nilita ba David sa request man sir tayo ayaten ka? Para di amin nga kakabsat ko pati si ka awan ti divorcen. Awan ti divorcen, okay? Ano wala ni Tita Nelita? Anadamtay na tamrit unay Ano tayo titalan? Sigurado ang bastos dayta Abain na ka nga asawa na Aglalalo lulubat Ano wala? DJ, dapat request ko tayo buwan Ilocano version. Thanks DJ. Nanang ko title na DJ ay Ma'am Telma. Alak i-play kami nga request mo. Baring nayunam to. Ba Tita Grace what the videos? Hello. Ano kumusta Tita Grace? Danimot agpa ko dito agpa debol. Siglingay tot agkantawain. Deta umay kantuman sikit-sikitin. Agsinikit tantuman yak sala. Isap sa bulik ay Alawan lang. laki. Wen kano ading kuna natin ni Ate Mina. Lagot nagyaman na ka Ate Mina. Uray Maraming salamat. Ma'am Hana yun ni kay Iha. Di ba shoutout man tayo. Yung pagatang mga fried chicken. Nagpapasi mat. traitor. Kuna na. 30 pesos pa mo ti maisa ko na. Ape, ayan mo Ma'am Hana. Talag di responsable. Di na amot ang babae. Kaya mo dadadakkel Ma'am Hana. Isang sa Dati
fried chicken ti baboy. Naimas dito lupo baboy. Ulat na Dadalagay. Uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali. Dilaket DJ, dito agama. Dito agama. Okay. Sige, Ma'am Telma. unay naririnig. Isak sa pulik, alalaki, uray po. Hello kay Mama. Mami, Telma Moral, bravo, Masi. Uray to. Salamat, nagbuya ka mo din, Mami Telma. Ano, mailiw, ako unay magking ka. Di na, laboy, buyain. Di kita laboy, buyaan ka. Di kita kwa. Ang sulsul-tip. Nagiti responsable, dinaamot ang babae. Alawan laha. bulik. Mami Melda, Gluba Israel. Good PM to us. Baba Oo. uray pandak Ma'am Marlina Escobar, hello. when no bimutiti. Ma'am Marlina, Adaan doon katapusan mo eh. na pintas Laglagi pa na. Ma'am Marlina Escobar. nga ugali. Dilaket unay naririnig. Ay, alawan la, 2:22 in the afternoon. Okay, sakbayan na. Taak albay balong. Albay anat kuan, dita albay Mami Telma. Apa di na inay ayaban? Tamayak kumamit. Okay, yan nakangaro din isagot kanya ay naman ibasa dati problema barikot ni pagayam tayo nga Lauricio pailat nagan namit. Ma'am Lula Benicio, happy watching from Madrid, Spain. Happy listening. Dati pagkasaritan ni pagayam tayo nga Lauricio. At man dato problema na nga intay man solusyonan papagayam. Ni pagayam tayo nga Lauricio. Nikitay might agi sponsor, textan nyo ni DJ Jade. I-PM nyo ko na Ma'am Telma asa. Wan, i-PM dak apo jay account ko Jade Romas po. Meron tayong nakakasangot tayo ti camera and then tilikod tayo green. Nakasunglass tayo. Ayun. Okay, papagayam. Dati man parikot. Ate Seni, hello. Kumusta? Long time no see in my show. I love you, Kabsat. To yan. Dear DJ Jade, at tuyak man iti ruangan kan unag iti programa tapno di ka sa inakman iya salaysay ken ka iti may sa problema ka na yan nga saan ko pulos nga mabukudan nga sulbaden nga no da dumano pan panunutek ag sakitan ti ulok nga kapanunot ti DJ. Tirumbang nga ramidag nukasta nga agayat iti maysa nga tao. Ket agayatak launay DJ Jade. Ngam tigayang panagayat adda ti mismo nga limitado na. Adda iti may parit ken adda met iti mayat. No apay pelaang met nga siyak dati nagayat iti may parit. Ken saan lang nga may parit talaga nga may parit. Kursunada akla unay iti uncle ko. Ti kabsat ni mama. Tsaka mo no apay nga kasi iti marikriknak iti uncle ko. Tani ni Uncle Ben. Tani Uncle Ben. Apay. Babae lalaki dito. Lauricio. Babae. Okay. Tani Uncle Ben. Agkursunada akin kuana. Kamusang kasaludsod ko tibagi. No apay nga isuna pay laang nga ni uncle ko pay laang iti mismo nga nakatinnagan iti marikrik na. Dito iti dakkel nga saludsod iti bagik DJ Jade. Nung mabalil na kuman, ilanad ko dito yung anagan ko.
ngem ilemang mon, okay, datoy. Ilemang mon itinagan ko a Lauricio. May saak nga babae. Uncle Ben, may isa nga baro. Baro, ngem tirigat na di JJ. Agkabagyan kami, tamis mo, agkabsat ni nanang. Kasano nga ta nga maliklikak, dahito nga marikrik na kini Uncle Ben. Idin tumat tagayat matan ng Uncle Ben kaniyak. Mababalaw ko ka din, tibagik di JJ no. Ayatagmat isuna. Kaputag pimpinatag kami matan ngagpadpada. Ano ti rumba nga ramidap di JJ tapos sa maliklikak iti sao iti tao. Kapungarod tagayatak iti anggal ko saan lang nga siya tagayat no dikit di agin inayat kami nga agpadpada. Ay na, Diyos ko. Lauricia kung mga runaga mo anang nga Lauricio. Sukisop sa bali mampay nga sunata. Sakbay na ngay naktog balagad ket ka. Pagayam ko nga Lauricio Lauricia. Ma'am Clovey ako, uncle na, di kursunada na. Di ko inaya na uncle na. Hindi niya pinsan, uncle na. At kapsat ni nanang na kan iso na. Di kursunada na, ilawlawag ko lang. Di uncle na. Kapsat mismo ni nana na. Amukan. Kung nakinid daw mo nga jak ibaga tanagan mo ore mabuso raking ka. Sige jak ibagbaga. Taga Tuguegarao City. Sino taga Tuguegarao? Dati ina, dati amo niya Mami Telma. Condolence po sa family. Dati amo niya Mami Telma. Moral bravo masi. Condolence po. Ako nagmapigilan nga ta ti sao ti tao. Uren at kung kunama mo nga mapigilan Lauricia.
danas ko no uncle ko. Uno mismo nga kaanak ka. Wadan ko'y undapan Sarwaksan. ulian. Kan mayat ay talagat nan kadaan Hindi ikaw nakpay, Lauricia pala. ulay no kanandaan adawi. Kanayon ay Ganito pala ang mundo ng imo. ibaganti mansina. Sa imo po siya nag-message. Anak ko siya dinanamnaman na. Ulay no sinudipan balina. Wingi ang lugar ay napuan. Ulay no sinudipan balina. Oy, babagayam, 2:33 in the afternoon. Sakbay komenta Lauricia. Ayan. Basag pala ang dati dagiti comment dagiti agboy-boya. Pero sanahan mga tagidaksen dagiti komenta na isuda nga rod ti daddo mga sandatak tapno maibagak mat iti komento king ka. Hello Ma'am Liwayway Eldeyag. Ay Lord, ala anya ata. Ngek kasla kay mat maawadan ti lalaki kung babae nga dua. Una. Alam la Ma'am Shailey Corbus. Manana to aywan gayam so okay. Kasi Ryan, kumusta? Nasas mo man kanyak DJ naga na ay tasender. Taga Tugega raw. Ademina balo siya gabi to. Salamat ating kod DJ Manariman sa alat at gito kakadwa ko na nato. Salamat Ademina. Ang ka nga sender. Kayat mo nga ang kinaan kayo nga may maysa nga dara. Ang pangka nagadunga lalaki tapel lang bugod mo nga kadardara wenno angkel mo. Magkagura at tikasta nga babae. Ni Mami Biggie. Di ka lang makasarak sa balin sender. Mismo nga uncle mo pa'y kadardaram. Dapat bigyan po natin ng mga solusyon, hindi lang mga negative, positive, dapat yung mga solusyon natin. Hanggang mo nga surutin ni sender. Ayan, una na, kasano nga pigilan ti sao iti tao mapigilan nga ta. Una. My God, anat lubong Ang pag-ibig nga naman, DJ, walang pinipili. Ma'am Annie Flora Mariadas. Ma'am Marilyn de la Cruz Arsiaga, sinasayat nga Aramidem nyo tapno awan may bagatao kada kayo, aginiwas kayon habang nasapapay. Kesa sa kayon tulagsinan, wadda na pasamak nga madi, apo aya, di kayo metla nakadayote nagtakya, nagkwamon, sender, kunan ni Ma'am Marilyn. Kun nga rod, ay na. Yoki ka sen dakus dayta bad dayta pero ba dito nakababain nga damag mamno na bareng ako ba tama sabi ko nga ba nakababain dito nga damag ano la ri na umon yun
Lauricia. Baklakan sa mga amin. Iso nga Lauricio pa yung bam mo. Ang di pa nagsakit takim mo. Bakla ka. Diba? Di makunak lang kensender. Kat na awan nakgana nga nangan itay nangag ko dahil surat mo. Na. Ay, ang hirap! Oh, mahirap, ma-in love. May mela ko mga rodan nga na-in love kan, dasawa nan. Ano may mela ko mga rodan nga, kuan, ngam deta mismo. Udil mon, anak ko. Sender, mas mainam siguro kung lumayo ka dyan. Kung ayaw mong may masabi ng tao sa inyo. At isipin mo, kapatid ng nanay mo, kahit nagmamahalan na kayo, isipin mo pa rin ang kahihiyan ng magulang mo. Ano, magulang mo? Teka lang. Lumayo ka muna, sender, for your sake of your both family. Lauricia, may kamanta, isaku ka. Kunan. Nadlin Angel Heart. Sorry ha, nagsakit dati barugong. Abay, dakas dyan. Alam niyo, dito yung pala programa, idedag jay bangir awan na ko. Sa bagay hanak magkita, gibabasa ang kasto idi aya. Dito yung pala ang namuak nga mabalin gayam nga ma-inlove ka ti uncle mo. Ayan. Amom si kasender, no kabibisong mo't uncle mo, agbadbret ka. Uncle mo data. Diba? Agbadbret Dito na pala. Chat nagsender, ibirukan ka baak. Apo, ate yaritsi mo. Baak pa ilaan. Pero talaga, totoo, uray ko man nagbiro kante, baak ka. Uno nagbiro kante, dasawa na, may mayat pa. Kamabalin mo nga maibagang excuses data, ya. Jakmat mo nga dasawa na, kasi lata na. O jakmat mo nga siya asawa. Oh, di ba? Ay nululbud nakman. Mabalin nga datat excuses mo. Merong excuses, pero pag in-excuse mo, yung asawa mo, yung inasawa mo ay mismong tatang mo or uncle mo, wala nang excuses pa. Kasi alam nga ibagang, adya mo nga kabsa ni nanang, tungang ka na. Wala na ito adapay agkabsat DJ nga gasawa. Sa bagay, adot kasi ang agpaiso ay kabsat, agasawa, tadidakano kayat nga ipabagi ti sanikwada, iti sa bali. Mait pa'y madeta. Diba? Mait pa'y na jay? Madin Aman, Lauricia. Ano nga Lauricia? May bagag pa'y tanagan mo. Itay man taga-tugega raw nga viewers tayo, bagbagaan nyo man. Pero alam nyo ba, nga galinglingay, ang lahi ng asawa ko, mabalin te nga agasawa, Pero alam nyo ba nga kalinglingay, ang lahi ng asawa ko, mabalin te nga agasawa ti uncle na. Ani Flora Marianos.
Baka di anang reliyon ba? Hindi. Ang mapaya mo nga kasi siguro. Shoutout po kay Tol Eng Talusig Peralta from Tuguegarao. Kay Admin Shiley Corbus. Manuntawan mo, Laurisha. Di ka pala naguni kanyak. Di tagkap-kapin ano. Diba? Naubing ka pa ang no 80 mo akit sa angko. Straight to the point. Ramidan pagayam ko Laurisha. Numatanggal mo pala tagaririk na. Tirumbang aramidam ket isinamon. Wano sikan ti umiwas kinyangkel mo. Ambom, nga saan nga makuhaan iti sao iti tao? Saan mo nga mapigilan iti sao iti tao? Nga, hay ni kastoy tinawayan. Munto nga makuhaan data. Sa bagay ti kunadan usinarag mo iti may isang abot. Ammom to ti mismo nga sarsar pa ken ammom to mismo pagwawaram. Di ba? Ay na sender ag panunot ka ti maminsan nga ribo ta kababain taramidam nyo inangkel mo Laurisha tungang. Pangkan. Dala ason, ma'am nona. DJ sa mga Indian or Qataris ag pinsan agin nasawa da paiso dayta. Ay. Nalakan boyet Laurisha. Ya maamin nga Indian datoy. Nagatugega raw mat. Ay na, ate Jihan, siya awan soulmate ko. Siguro, siyak to. Awan. Wala akong soulmate. Bawal. Alam nyo ba? Ay, nako. Hindi nila tultuladan ni Ate Jihan show. Loyal. Mga royal. Sakay kumamit diba? Yarami naman bagayam ko. Nangikwa ka iti problema dito nga rood. Adda kanya mo nusundom iti ibagbagami iti dayto program. Adaking kan no patsenak. No saan nga ba join? Awan pulos mabalin ko. Basta ti aramidam, ijanam isunan, talaga nga ayatam, ipatpatig mo, likli ka mon, iti pa kay babainan, dayta nga rod, ngipatpatig mo, na angkal mo. Talagang agpimpin natag kayo, likli ka nyo, iti mismo nga pa kay babainan nyo, ngagpadpada. Isinamon, kit sumapol kan, iti mas pwede aparaking ka. Urete dasawa ng kunamanan. Nadaldalos pa'y. Hindi ta. Sa malibay nga request papagayam, driver nga dawel, sumangbayan ni programa ni Lolo Banong ken ni Lolo Binong. Naminsing nga aldaw na panagjay sentro na
Maguswak man, dito'y agante. Uri mga katsok, pintas ko't inadiyawin. Dilat, diat, nuwagi kamyo. Tama sa gitna, dito'y tumeko. Anyan, nga iletan, dito'y kainak, naglugaran. Dutsak wala abalisya, nga may titaberno agitwan. Nga may titaberno agitwan. Nga may titaberno agitwan. Nga may titaberno agitwan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay, babagayam, tuloy-tuloy lahat natin tayo ba nagdidinanggay? Di oras sayo na alas 2.50. Okay, tayo man paibasa na gitoy. Manong sikati kapuna. Oh, when DJ, tayo dyan, ta asawa, kas dyan, ti ugali da. Ayan. dagdag kelen. Kasinsin na nga ro da asawaan na, ma'am Ani. Permiti mo Imbagta saan kayo nga kasinsin nga ro. Ayan. Aramid mo, di ka naging kupuna. Alawan lang. payading Wala to may ka dito, Sander. Ado dito, itap no maliklik ang taang kalbaw. apak kapag lang Hindi ma'am dal maasar eh. With manong gaputi Alawan lang, papagayam. na. lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakpon may pamindwa. Yes, Lulubanong, good afternoon. Nagsarita man Ay, good afternoon, mga pao. hindi patapos At di manadati Lulio. ni Katataran ni di amin nga katataran. Kalalakyan ni di amin nga kalalakyan. Nalaing danoy nga agrom. Abo yung no anak tuloy na. lumakaanak ay kumulding tumanen. Yes, Lolo Binong, kumusta? Tuwan ay Ay, hello, mga bok. Ay, ato'y manan ni Lolo yung nga Binong. pasok mo din. Ni Binong nga lalaing nga bumisaw. Ato'y Binong. Uray kastang ginapaulit-ulitin. Silalaki ko ng laysot. Awan ni Lola Lilia tata si ka Lolo Banong. Pudno. Ay, awan! Yak kaya nga itugutan. O ang Abay, di mo kaya nga itugutan. saukas Ay, kailan na pagsalsalosan na apaw? laysucherto. Nabaybaya langan nga na kami kimbinaw. Sabok nga do ba din dagit? Di mapagsuan, aging inulan. Napunta, Request ni Kwas. Sino? Agure ka. dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong Request ka daw ni Madam Glopia ka ba po? sikati Ay, ni Ma'am Glopia ako. Why, nag-request si I love you. dagdag Ay, hello, Glopia ka. Basag. kelen. Permiti busong na Kasama dyan dalaw kindi. Dit Ma'am Telma saran. aramid mo, di Ako, pick up kablawan mo ni Ma'am Telman. ka naging Ay, kupuna. yan balay mo ni kandag tumati Kwas. Kortak. Ay, di ka lang mabae, paray. apayading apak kapag kang ka. When manong Sabi ko mga babae nagparay. gaputi Kita balay mo ni kandag tuti talog asaw. Taragsa ka lang na. na. Lapyan to, inton masanay ka. Eh, Pagpakawan, magure ka man na ni Jajay. jakpon Anamanan. may pamindwa. Abom ka na. Nga di babae. Nagsarita Ana. man ng di Nga di babae. Kat nagpipili na. patapos ni Apay manan. ading Ano da? Nagsungat na din nakita dito. Glala ko tibugoong tatindaan. Apay. Madi na kita
Ibaga lang Lumakaan Ibaga na. 50 tagarapon nga medyo dakal. anak ay kumulding Tawarak ti 40. tumanen. Di na kayat. Di mo ba gustuhan Di kaya dalatan? ay Ano kaya na? akpas Kaya dalatan? Ay. Pagada nga iyawid ka. Paganda na ko na. Kaya ti nakapandiling nga balay. Nakapandiling nga kanayaw. Pwe? pasuklutin. Uray kastano di na pa ulitin. Lalaki ko ng laysot, napudno. No ang sa okas, laysot syerto. Ay, Ma'am Telba Saray. No di mapagkustuhan, Princess Arete sa Bagalo. Diyan sa kata. imundan. Napuntot da, di da kaling pagunun. Ay, kita, buwan ko na ni Madam Telba. Ay, yalitik yun. Cha-cha-cha, ading matikog kansa. Kung manong sikatig Ako, Reka. puna. Nagdakelen, Lolo, manong nga nagsiki mo na ito siyang kaw. permiti busog na. Apa na mabingang nagsagi man da chamon. Aramid mo, Pinakanda nga min ni Dede ni Lilia. di ka Ano naging yung pakana? kukuna. Pinakandak na tay lansones. Sana pala ang pinakunot na ta soso ng awan matubog na. Salbag na ta nga bakit. Manyak to kaya tay. Nagsalita man hindi patapos ni Adi. Lumakaanak ay kumulding Dito kaya tang kunam no kay ayom samat. tumanen. Ay, atin sa anay. Do ide wide. Aminay. Pagustuhan ay Siyang kakinit ko idi Talaga nga gurno-gurno day. Gabtatan, diyak kaya day. Apa idim kayatan? Laylayay! Apo gapo ta laylayan, dim kayatan, nagpapabasam laang. Basta, manyak kayatan. paspasugnuden. Uray kastano di na pa ulitin. Inor kaya mo tatan. Kilala No kaya na, ni admin sa liquor pouch. Na, tapay nga isuna. ko ng laysot, napudno. No ang sa okas, laysot Hoy, syerto. nasasao ka. Nag-uray ka nga ron ka medyo nasakit si Tiago ko na, mate. No di mapagustuhan, aging imundan. Napuntot da, Singing ka, tumara. di da kaling pagunsun yan. Nag-uray ka, digam na daw. Ano data? Kaapay nga umutot ka dito kasi aircon ay na. Di ka umutot dito. Talaga nga nasakit siyang ko, apa. At tumarkan to, daya, da Jenny. Di ka matinapili daling apay nga madimti nakapandiling. Another Ay, darling niya diyan siya. Hala po yan. sing bed, taiso, Siya nagagpilpilay. day ta. Orig pandaling kantaw. Ingat, huwag na pandaling mo sa kanto sala. Ay, Sing bed, ite. Di maun-uni, di matim-timet nga. Abaw, bagi mo lata amin na para. Di dunga, Nga, apa yan, kaya mo kasawan ba ng binaw? Kurso na kamay? inget ta. Ay, dabalay. Ang dama pa'y bagay. Na, sinaw. Another Ay, angel heart. tay, Kani, aging sinaw. tabak na. Kani, kwa. Yarit sige. Ay, yabaw. Ikan tukit ma. Ang sakit sa tiulo, kinga. Aray ka, talaga na sakit na ito siyang ko ni Jajay. Ilaw-lawan. Bayam, tekang kanto, gatang mo agas mo. Ulo agayat na siya to asin-sinan. Masukon, sukot, inda papirelasyonan. Kilala, anadam Wala na, dahil pa-apros mo kenda siya iliki ken ni Jehan siya tap no may katsakit na lolo ko na. na sexy. Ay! Kakalagawan niya rin siya. Mababay na lang aro na siya. Ay! Ay na! Unay, tadikan, tuket masaba ang matay. Ay sexy, Pabebe ka mo. pakatay. Nga prosanda. Tabol sa Direksyon no ka nga prosanda na ito bukil ka. Sigurado, gimbagay.
Ano nga buko? Tawan na bay Ang nadamtay na tamrit unay Hello, Tita Perlita. Glipay man chance na udi ka. Sigurado ang bastos dayta Ama ina ka nga asaw Kita, madagununin ni Hansel. na Apay madagununin. Aglala Imbagalang ni Babe Sharon nga prosanda. Alo Di naman kaya din. Hoy! Apay, magbagam nga babe mo ni Yaron Shay. kwarta Na, kanapay parimaw. Ay, kay paret ko ah. Bagim lang nga ron dagita duwan. Ay, la. Gurnotang tayo ko lokal mau. Oo, naikamitan paray. Agam agor ka paray. Adda na dama kau. Ada data. Kuna dakit. Adda si sekretaw ta. Nagbaling ka nga. Kamkamatan dagiti babay. Isap sa Kasanaw dahil sa nga sekretaw. pulit alala Adda ka now, te ipahid mo nga lana. Una, pangipahidang ngay. Uray pobre Ipahid mo adita. Nagbabaitan ta silang mau. Na, isaw. Uray turgi Basta lakit di responsable Wan baray, isaw. Iso nga suno si kakinyab. Na ang Arabida ka. ag Ang pulis lang. babae Isang sa bulik met You're always welcome, Ma'am Perlita. babae Uray Na, apay mamum ni Madam Perlita. pandak Ay, amam mo ka. When no Nasayaat, dayta nga, manang kau. Pimutiti Na, ambaw. Ada Katwag, Anak pintas ikikanak pa inukwati, regalok dayta. Na, apos ginakikan. nga ugali Dilakit unay nariri Kagitay lakano nasising putih ka na. Na, Isap sa pulit alala agure ka ba pare? Digam. Na, makaututak talaga. Uray pobre Uray turgi Basta lakit di responsable Di na Wow, nakabongbong lang dahil sa utot mo, paray. mo Abay, adakan na. Utot nga na bangyaw. Awan. Sinalbag kamay. Ang babae Isap sa bulik met babae Uray pandak when no bimutiti Ano magure ka? Ano babae yo, mga lolo? Ngunit data, pang paa mo, babae. Ada anak Kunana. pintas nga Awan di babae, be. Yarin si Diana ka. ugali Awan babae, be. Dilakit unay nariri Awan pa'y matgaw masinig ka na kami. Sa narorongoy mo, nagiti kukumay. Di may pa'y may kati kukumay. Ay, dati kukuna. Hello, Madam Mila. I miss you. I love you. Na, di kagdadag, Mila, Madam. Nauray, nagsina kayo kinibino. Adaak pailaang, Madam Mila. Di ka ba dadagat, way? Nga okasyon Inakngarot Na, agore ka. Hello, Marilaishi. ka ikang Oh, abay mo ni Mare mga laysay. Akit amok data. padas ko Ang nagbakasyon Kiti nagkapwat Nag-check boy kayo to. Payayasan ba? poblasyon Magyodok kami. Ay na. Naranaas may sang okasyon Di may sang organisasyon Agore ka kansyon na ka. Inikandak Di Baray, mga baring ka. Happy watching. yun Tanaangay Dakila punsyon Syon
pagpasyon kantaen na ngay dedikasyon kada kami nga nakipon Agure ka! yun Apay paray. Ang kansyunak! daya Oh, ano si Kansuna? daytay Kansyunak na tayo ukal-ukal! man Ay, apay dakan mo tukol-ukol man. yun Anda! Ayan na paray. layat Dinggay! Ang kansyunak ukal-ukal! Para ganyayaw! Aw! Daita! Sige! Kansyunak! Ay, sige paray, go! Ay! Daparaw day bukay, tambo-tambaw. Oh, correct, day ka. Dalabangan day bukay, bug-bugay. Sige ba, Mike? No, nangisit, jay bukay, takit kalding, paray, amok day ka. No, nasilang jay bukay, sigat. Okay, okay. Ay, di ba bukay balikas na ita? Do datagin day bukay, ay nyog dayta. Doon na silang jay bukay, kamatis dayta. Sikat. Goda kulog jay bukay, libong dayta. No, naku di jay bukay, sikog dayta. Ay na, Isagot ko amay nga mga ayat kanyata. Barbari nga nanto mat mga sponsor ka na ta. Pa-shout out Renny sa Shop de Siren Domingo ti Saudi ni Saili. Saili na ganda dahi tamaray. Saan nga angel at dahi admin angel hatawan nan saan. Ayan mo na biningilan. No, paraw day bukay, tambo-tambo. Yahoo! Doon na labangan day bukay, bug-bugay. Wow, wow, wow. yabaw, magisit jay bukay, takit kalding. No, nasilang jay bukay. Okay ko na ba? Ay, sige, para. Doon na naging day bukay, ay nyog dayta. Ay, sigurado na para. Doon na sila day bukay, Kamatis dayta. doon na kulang day bukay. Ibong dayta. Sige, doon ako din day bukay. Sikog dayta. Doon na kulang day bukay. Ibong dayta. Doon ako din day bukay. Sikog dayta. Ay, naparay. Adot ang bilbilib ka na sa paray. Ay, iso nga ron, paray. Iso nga. Kadagiti kaya naman tagi-sponsor ka na ta. Si kanina dyan nag-PM na sponsoran na kamay. Ikan mau ka na kamay. Wah, napay ko masukit-suwiti kang kay kade. Ikan malay mo ka na doon dimitay. Apo, apay ko majakitad. Oh, di kita kaya nung kaya nag-sponsor ken Lolo Banaw. Ading
Nama ko na, Lolo Bano. Thank you, Apaw. Thank you. Uy manong sikati kapuna. Dagdag kailan permit Nagbayad, Jowet yung lalakay. busog na Wala ba, darling? Saan kami ba't ang agpatiw? Aramid mo, di Adag dito'y Lolo Badong, nagamit yung mawag ko na. nagin ko kuna. Happy watching to Ate Presley siya, kunada. Hindi siya, apok. payaning Melinda Buhatin Espinyo Silya, lopok. kapag kangka Indalat. Ano ate ko lang si God PM mo, kunada. Manong Ma'am siya, nulala, wala. gaputis na. Lapyan to Ay, sige, paray. Inton Apay damang kandaundan. maparay ka Anda, Damang kandaundan. dati sipot-sipaw. Paray. Kadapay, sa nunam. Ay, saan mo't aparay? Baka na nga to, paray. Daan. Sigurado na tao, sanga na nga daw. Shout out, kinidikan kanayo, kanaway mira happy watching, para mabudami, Princess Karen de Sampaga. Sige, paray. Kansunan sa ngarutan. Madanagan na nga to. Saan? Kaya tanay tao. Sigaw mo na. Abay nga ta, di babae no kas asawa na. Woohoo! Nagasam-sam, panagaragom kinlakay na. Kanayon nagapulbos, jaro pa na. Di na pa'y kayat, malabaw san nilagay na. Sigat! No naglabas man nga tawin apa nagkaedada. Di nalagay kasla isutay agrumansa. Aglalo no maalukoy nun ni asawa na. Kini-kini dun na, jay mo nga hindi baka na. Sikat, Sipot-sipot ka, no ang lalaki ka. Nilakay mo, panpaliiwan na ka. ang sipot-sipot ka. Ading nurumwar ka. Di bakit niya kay mo, bakak surudan na ka. Abangan no di mo, amban magdardarayam no masukot na ka. Narigata natin, baka nagdakukang siwa ka na. Para ka niyayaw, apaw! Ay, para ka diyaw. Ang sala na ba yan? Saka, nunitawag na, kinalabasan nga 40. Indirik na ang lulupoy ay matuta na. Ang sabulan, babae nga kabarbalasangan na sa bali apo dahil hindi ko. Noong nagsarang na hindi barkada na. At talatan ay babae tungtungan na. Kadyawa na, di kadwa na, ngawan na rami na. Kaboy kanot lalaki, ngaawan di kabit na. Ang sipon-sipon ka, Ang sipot-sipot ka, noong ang babae ka. no ang babae ka. Di bakit mo, palpaliiwan na ka. Ang sipon-sipon ka, Ang sipot-sipot ka, manong noromwan ka. manong narumwar ka. Di bakit mo, pagkalabosan na ka. Amangan no di mo, amban magdardarayam no masukot na ka. Narigata natin, baka nagdakukang ramasan na. Sipon-sipon ka, Sipot-sipot ka, no ang babae ka. no ang babae ka. Nilakay mo, Palpaliwan na ka. ang sipon-sipon ka. Ang sipot-sipot ka, Ang nagnoromwan ka. anong narumwan ka. Di
bakit mo makalamusan na ka? Abangan numero at magtartarayang tumasok ko na ka narigat ng manong baka nagtako kang goyo na. Tarayang tumasok ko na ka. Nakamutuloy na nabaw. Kasi daw. Ay, thank you. Awan la si plans nila. Paray, mabainak siya sa bagbagam. Kadapay, nagbandog tamit nga nagkansaw. Ay, ang barbaro nga damaasay, paray. Ading masikog kansa When manong Yahaw, nice boys, iha ko na na. sikati kapuna. Naglaingan nga ganda na ito doon nga lolo ko na. Thank you. Dagdag kelen Ano ba yan ko na na? Permiti Hello, Mama Dela Bisaya. busog na Kuna naman dito, paray, wanlalaw, madama nang agsala, kuna na. Ay, sige, wala paray. Naging kukuna. Sa ilikor pa, sila, to el talusig peralta, ko na na. Apay ading apak Ay, nagbayat ni sala-sala sa mga kalinglingay, kuna naman, paray. pagkangka Ay, isiwon paray, baby daw. Nga, pare, daw. Manong Apay man ang paray. gaputi sikit na. Lapyan to inton masanay ka Pagpakawan, tsapin may pamindwa. Nagsarita Kaputa, dandanin di jay man ang tipatapos Kansunan tan, panglasaw. ni Ano na sa panglasong ta? ading Dahil request na nga agas. Lumaka Tayo agas, paray. anak Wine, dapat duwa sa bangkan sound. ay Sige, paray. kumulding Don't worry, paray. tumanen Kung magustuhan ay agpas pasok mo din Uray kastang di na paulit-ulitin Sinalaki ko ng laysot na pudno. Uag sa okas laysot syerto. No di mapagtuan Rugya ka paray. Huwag paray, irugya mo. Sige, para ganyayaw. Apaw! Natan. Iyon ang storya di pamilya mi. Inpaganda, nag-agas ka na kami. Nasa may daytoy, yan po na. Oray, padasin niya. Sikat pa rin. Sige. Iba nung ano, nagkonduktor, dati nagnamlaw, nagpedogol. Intaraitan, hospital, doktor, isagana dat, consultant medical. Sige, paray. Di ba naglapas, inaganti ang bus. Nagkita, nagkore-pas-pas. Sino ba na di men nag-imbag na agasan dati tapkal na sa lupas? Di ba nung puti ay nagpatugay sa mga oras at nakulbay? Oray lang nga ang sangsangay, tayo nagasandat, tayo mairayulay. Di ba nung tubig, kitang island, naatake, nagbalbaligtad, nagutunan, nagsadan di oras, di pin, gabi nagbalbaligtad. Paraking ka, madamila, iba ng ulo, ket nagsulod, talabayag na, ket nagloko, pinagasan na albularyaw, bulog di apato, di na itako. Niloloko, kinagaradaw, sinang tunwang ay napagumpaw.
balot di barkaro nagbayagra isumat si Bangko. Barakadyayaw! Barakadyayaw, abaw! Nilalangkaw, imulit bangga. Ay! Naspak nagpatayan na sanga. Oray la, di magdarabigla. Bungan bangga, gayam di agas na. Pinanang ko na nagluto na sinig ni Caldero. Awan aday ni Dadang ko. Inidiksyonan na ni Dadang ko. Ay, abaw! Ikasin bilay, nagpasat university. Di lamani na overstudy. Mental hospital, di bagsak na daunik. Na may tiyagan na ala. Thank you! Oh, thank you, thank you! Cha-cha-cha, ading masikugan sa Uy, manong, Okay, pagkasigang arudan. Maraming salamat, Lolo Banong. kailan permiti busog na. Maraming salamat. mo, di ka naging kukuna. Apay ading apak kapagkang ka. Uy, manong, gaputi sakit na. Napyan to, inton masanay ka. Pagpagawan, jakon may pamindwa. Okay, babagayam, nangitunda na po yung oras sa'yo. Alas 3:22. Nagsarita Gyaman, aktipan nagkikadwa. Di kita doang lalakay. man ang di patapos ni ading. Lumakaanak ay kung Okay. mulding Sumarunon, di kita sa bali pa yung request da. tumanen. Eh, di man request na ngay ayaten ka. Kantaan to'y numotibiyang. One, okay. Ay, ayaten ka. Siya mamot, agkanta da kayo nga lalakay. Tadila, da kayo. Ay, ayaten ka. Kuna na diya. Para kada kaya amin nga sa nga pada. Kalang ha. Gustuhan ay akpas pasupugden. Uray kastang di na paulit-ulitin. Si lalaki ko ng laysot, napudno. Tuag sa okas, laysot syerto. No di mapagpuan, aging inundan. Napunta, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Uy, manong, sikat di kapuna. nagdakelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading agpak kapagkang ka. Uy, manong, gaputi sakit na. Napyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakon may pamindwa. Nagsarita man yung di patapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Okay, babagayam. Di mo pa gustuhan ay akpas pasupugden. Uray kastang di na Agkansuna karudan dito request yo.
ay ayaten ka. Para kada kay amin nga sa nga bana. Tita Nelita, para kanyam dito nga sunatan. Diyan ang muno abay, napatig ka, ano awan ka, sapsapuling ka, tuli ka makita, mas basta na, dulang mabalik, puyog talagta. Nag-amono apay, anarasagan, tusikan, mabuibuyak ka sa sarita, at lalo nung aginering badala atwa. Diyak na iladawan, ragsak na ito'y rigna. Amog na amog, at ikay papananagit ayat, takas pila tagay ayat, tudat tumamaublan, ka iti irurusing, panagpitik to'y puso, katiga po na, sala to'y biyak ko. Ay, atin ka, napuno agariken ka, aglabas man titawan dito balbalitirin na, yaktun agayat, isa balino nila sika, sikat na mo kay maudi, ayan mo pa din na kuman. Muno apay, anaragsaga, tusikan, mabuibuya ka sa sarita, ag lalo no agpinereng katala adwa. Diyak mailadawan, ragsak na ito'y rigna. Amog na amog, at ikipapananakit ayat, takas pila tagay ayat, tudat kumamaublan, iti irurusing, patagpitik ti puso, sikatiga po na, isang na to'y biyag ko. Ay, atin ka, napunong makariken ka, aglabas man titawan di pagbalbalitirig na, yaktun agayat, pinabalin o nila sika, sikat na mo ken maudi, ayan mo ba dyan na kuman. Ay, atin ka, makariken ka, aglabas man titawan Grammar. balbalitirig na, yaktun agayat, isa balin o nila sika, sikat na Make your writing sharp. maudi, ayan mo ba dyan na kuman. Last piece na tayo. Ya, Wala pang patalastas. kumakada daw. Baam nga awan ti patalas sa kita. Akaratop din to. Kukwa naken kukwa kamit lang.
Pintas ka aming mingan, ket itangag may saap. Salamat, Tita Nelita. Ungay And to Tito Guapo, salamat. nakadmet abayan. Tilawag ti silaw apuraw, ti bulan aduyaw, dinggem kad tinak ipupukaw, ti bulan aduyaw, kagurak ti agbyag analiday, Nagkagsak ka. raksak ko sikat kapwanan, mangangamak inggat lumakay, may kanta inta iuldag, Sa dino. Sa dino ka na. tilawag ti silaw apuraw, ti bulan aduyaw, dinggem kad tinak ipupukaw, ti bulan aduyaw. Oh! Apa yun? Sakit ang labayag ka mo. Kita pala headset mo ah. Matarosa mata dito ati maute. Natin. Ah. Tipintas mo dumanon sa jay bulan, gutom puso manged, katay-tay akan ken agsubli, dito'y ayan sikat biyag ko, siksikalat pagduyusan, dinggem to'y pusuken, rik-rik na em tinak marik-rik na. Tilawag ti silaw apuraw, ti bulan aduyaw, dinggem kad tinak ipupukaw, ti bulan aduyaw. Yeah! Tilawag ti silaw apuraw, ti bulan aduyaw, dinggem kad tinak ipupukaw, ti bulan aduyaw. Yeah! La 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 la. Gabi Teon!
residong mo, sagutan kat kansyon ko. Uray pa'y si kakit na maliwen, si kalataket dungdungwen, uray ko nam sa anen. At taray aglagto, ipukaw ko tinagan mo. Panunutek langin amin ket awan nagpaiso. No apay ama sa pulmo tagbalkot, kalikagong ko di ka kumanlumit ko. Pagtungtungan ta aguray isarden mo, di nagpanawan urnusen ta kumadaytoy. Sa umladay ta asaan mon kayat, ngem nagpanunot ka kadi ayan. Dekat a dekat, syaket dumaket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala ta, agala ala agsubli, sa kantumanen lumisi. Tumaray ka Hello to Ma'am Adela Bisaya. abuma. Sige po, i-play ko pero hindi masyado pa tatapos kasi baka ma-mute po kasi English po yung request nyo. Salamat Ma'am Adela. Nag-friend request na gayam kanya ni Ma'am Adela. Hindi Umara mo pa in-accept. Ayan, happy watching Ma'am Adela Bisaya. me. Nagrigat no, di mun amuti pa panam, no siyak nga tapay ket pabus uyam, when no uray nga tan-aw marirwan. At taray aglagto, ipukaw ko tinagan mo. Panunutek langen amin ket awan nagpaiso. No apay ama sa pulmo tagbalkot, kalikagong ko di ka kumanlumit ko. Pagtungtungan ta aguray isardeng mo, di nagpanawan urnusen ta kumadaytoy. Sa umladay ta asaan mon kayat, ngem nagpanunot ka kadi ayan. Dekat a dekat, syaket dumaket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala ta, agala ala. Dekat a dekat, syaket dumaket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala ta. No apay ama sa pulmo tagbalkot, kalikagong ko di ka kumanlumit ko. Pagtungtungan ta aguray isardeng mo, di nagpana. I know you loved her a long time ago. Even now in my arms, you still want her, I know. But darling, this time Iti subang manubal lang nga minutos sa agpakadan doon abot di programa tayo linglingay ken kat katawa. let you Siyempre, dumdumi kailan tapin lang iti programa linglingay ken kat katawa JBR Online Radio memories die. under Mr. J. Romas, the anchorman of today. When you hold me tonight, don't close your eyes. Don't close your eyes. Let it be me. Don't pretend it's her in some fantasy. Darling,
nice. Manibot pala nga po request ni Ma'am Adela Bisaya. Manibot pala ang ditahaway. Toy no mo tibiyang pumakpagadan ni tilikudanen dito yung sunada. Ni Mr. DJ Chade Batan Roman. Ang iba't batin tinaimbag ken nagasa ng oras kadatay amin nga sa ngapada. Bye-bye na po. I love you all. Bye-bye. Let it be me tonight. And don't close your eyes. Don't close your eyes. Let it be me. Don't pretend it's her in some fantasy. Darling, just once, let yesterday go, and you'll find more love than you've ever known. Just hold me tight when you love me tonight. Don't close your eyes. Si kantay kapintasan, tanaglabasit day tarupam. Iday mo, anaahitan, sinukat ang pinaugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isagsaganaan. Anmet nga tay makibibiyang, no iso ti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angin ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta iso tinangaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay kadenden ng asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka paila amarmarnek. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay kadenden ng asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka paila amarmarnek. Si kantay kabaknangan, tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie karga na ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang rudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad dapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan ano no nangisit kudil mo, when no narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ang pagaw ay hinatang tula.